Sa mga silent viewers ko dyan, kain na tayo. So, ito na yung niluto nating kalabasa at sitaw. Ayan. Kalabasa at sitaw. Maglagay tayo ng mantika. Pag mainit na ang kawali, ilagay na ang bawang. Ay, hindi pa pala mainit. Hindi pa pala mainit. Atin lang itong halo-haloin. Ayan. Pag mabango na yung bawang, ilagay na yung sibuyas. Yung ating sibuyas. Sunod naman nating ilagay yung ating luya. Luya or luya. Pagkatapos na, ilagay natin yung ating giniling na manok. Timplahan ng patis. Okay, paminta. Sunod naman natin yung ating kalabasa. Then, itong ating sitaw. Lagyan ng tubig para lumambot yung ating karne at gulay. Okay, itakpan muna natin to. At hintayin nating maluto yung ating mga gulay. Okay guys, malambot na yung ating gulay. Yung ating mga gulay at karne. Mag-add pa ako ng paminta. Then, itong ating Coco Mama Gata. O guys, hintayin na lang natin maluto yung ating gata. Ay, lalagay na pala natin yung ating sile. Ayan, takpan pa natin. Ayan guys, makalipas ang ilang minuto, luto na ang ating ginataang kalabasa at sitaw. So, check natin. Mag-add ako ng salt guys. Okay guys.
Maraming salamat sa panonood. Kain na tayo. Kain na. Kain na, guys. Thank you for watching. Wow. Sarap.